Hello everyone! I am Sir Sal and welcome to my channel kung saan I will share some video lessons, tutorials, tips and tricks, vlogs, and other useful things na magagamit ninyo sa inyong pag-aaral, self-study, pagtuturo at kung saan-saan pa. So, kung bago pa lang sa page or channel na ito, please consider to subscribe, click the notification bell, and be the first to be updated sa mga new videos na i-upload at i-share ko pa in the near future. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang booklet type na module na dinidistribute namin sa mga learners. Magagamit nyo rin ito kung meron kayong mga digital files na na-download or gusto nyo siya gawing mas handy, mas presentable, mas readable, and mas convenient basahin. Isa pang advantage ng booklet type printing is makakatipid tayo sa papel. Kung sa normal printing ay nakatipid tayo kapag back-to-back ang ginawa nating printing, dito sa booklet type printing, mas makakatipid tayo. Although, nare-reduce yung size niya. Anyway, let's say na sa normal printing na back-to-back, you can have 2 pages in one sheet of bond paper. Sa booklet printing naman, you will have 2 pages in front and 2 pages sa back. Kaya bali 4 pages agad siya in one sheet of bond paper. So imagine if you have 40 pages of module or document file, pag ginawa mo siyang booklet, 10 sheet of bond paper lang ang magagamit mo. So tara mga kateki, mga non-teki, simulan na natin. Para sa booklet type printing na ito, ang gagamitin ko printer is Epson L3110. Pwede rin naman sa ibang brand at model ng printer, basta supported ang booklet printing. Ewan ko lang kung parehas yan ng procedure na gagawin natin ngayon. Dahil di ko pa na-try sa iba. Ayaw kasi mag-try ng iba eh. Gusto ko isa lang. Stick to one ako eh. Stick to one ako eh. At kung meron kayo ibang brand of printer at gusto nyo malaman kung supported ba ang booklet printing dito, or gusto nyo request ang procedure ng booklet printing sa printer brand or model na gamit nyo, just comment down below and I will try my best to make another tutorial for that. Bukod sa printer, kakailanganin nyo rin ng long reach or long arm stapler para naman sa pagbubookbind pagkatapos natin ma-print yung inyong documents. Wala na ba ibang third-party software na kailangan? Basta meron lang kayong MS Office. Ako kasi ang ginamit ko dito is O365. Since ako din kasi yung gumawa ng sarili kong learning module dahil walang available na learning module para sa grade 10 ICT CSS or Computer System Servicing, kaya nangalap ako ng mga references, pinag-combine ko siya sa MS Word, tapos nag-customize ako. In-apply ko din yung ibang lecture and activity ko nung face-to-face classes pa. Alam ko, pwede rin mag-print ng booklet type directly sa MS Word, pero dito sa procedure na ito, ang ginamit ko sa workprint ay PDF Reader. So, pagkatapos ko ma-edit or ma-finalize yung learning modules ko sa MS Word, sinesave ko siya as PDF format. Ngayon, kung ang learning module na binigay sa inyo or na-download nyo ay PDF na, so okay na yan. Pwede na tayong proceed sa booklet printing. Let's go!